Parang part 1, main event. Kakaloko lang nun eh. Sanggupsal. Like mo naman eh. Pasukan mo lang ng konti. Tapos like, thumbs up. Like, tapos comment. Okay na yun eh. Live streaming eh. Si Rene Boy eh. Yun lang, loading body. Badi yun. Oh. Dalawa lang. Pwede mo naman i-irect namin dito eh, para ma-tikman din natin. Ate. Ate. Mo tabi ron no? Tempo. Sabi rin? Sabi rin? Ha? Ano tawa? No? Ano tawa? Yes? Okay. Oh, hot tayo? Ano tawa? Sakudo mo, piston mo. Ano tayo, tumate? Oh, ano tayo? Dagara, sampo, toste. Cold, baby, cold? No cold? Here, also to you. Hindi mo alam na. Kaya ba? Ano ta? Kutis ka ba? Hindi na. Kutis ka na. Siguro ka? Yo,ちょっと待って。今日食べるジャケット。よ、ちょっと待って。Bigas ka ba? 取って。ジャケット。ジャケット。味して。分かってるよ。ちょっと待ってよ。オッケー。あなたも。外して。あって。Oh, no. Yeah, okay. Tukon na dati dara. Rar, sanggipsal. Focus lang natin. Hindi. Tadang! Salmon! Sino po mag-order dyan? Shoutout po sa ating 300 viewers. Pusang balang ba din, 300 viewers. 300 viewers ba din?
mabalik. Doon, batin. Ito mo tayo sige mo. Ini natin. Makalog ka dito. Tumatawag ka rin natin. Kaya yung mga akin, ito nga ano. Oo, pero kulitin ako sa mga sabi ng mga tao ba kung tumatawag eh. Wala ka na naman. More? One more? Oh, ipay pabigat ko na. Hotdog! Malayo pala nakasun. Hotdog! Oh, baliktad dito. Oh, no, no. Oh, sabi tayo. No. Sabi na may tumatawag. Okay. Oh, gwapo ah. Ha? Mga birthday boy? Ayan yung mga birthday boy. Oh. Kaya panood ka dun sa ano, sa live. Yung sinend ko sa'yo. Pasok! Major. Salamat siya, pasok doon, pasok. Ako, tayo ng game eh, no? Tagay, tagay. Tagay mga kapatid. Juice. Major, sargento lang po ako, sir. Hindi kayo pumunta. Hindi kayo pumunta. Puro kayo. Ano? Nandito yung pulutan. Nandiyan pala yung inumin. Andiyan pala inumin, nandito yung pulutan.
akin. Oo. Bulog na ba? Yan bulog na ba? Bali, hindi yan bulutan. May inumin. Dami pa, oo. Tanggal, oo. Sino si Rocky? Si Noel? Ewan, hindi ko alam sa inyo. Ano daw yun? Ah. Oo, bakit? Si Rini daw gusto lumipat pumunta dyan tol eh. Lilipat ako. Abangan mo. Ako sana dyan, buddy. Ha? Yung bodega mo, kukunin natin yan. Baday mo, pupunuin. Tagal. Pulutan, pulutan! Hindi tayo tumatagay eh. Shot. Shot. Ha? Ay! Teka lang. Potarito mo. Oh, yan si Medyo. Major problem. Pakilala mo kay Mayor. Mayor. Thank you kay Rodel Gulay Vlog. Sa ating subscriber si Rodel Gulay, maraming salamat. Arigato gozaimasu. May bago tayong subscriber pa rin. Shoutout po, shoutout! Ano daw? Ang pumasok mo dyan. Yung parang tutulog kami. Daming tawag eh. Hindi nga papasok kami dyan. Bali. Tagay! Yeah! Kuya! Di ba naman sila nagbubuka? Sabi ko naman, hindi ko alam kung saan eh. Okay, patatanong yung teacher may number. Pulutan. Kemal, nalalaw kanina? Kamusta? Ito kayo, ikaw! Si Tati Boy. Si Dongher. Short hair. Oo, si short hair na yun. More. Tingnan balik para sila mag-uusap. Ano ko lang yan. More, ate. Momo, ipay mo. Saan ko dayo? Ha? Last one? Oh. Okay, so dito tabi kinanjam. Ha? Dito tabi kinanjam. Kenso, dito tabi kinanjam. Ha? Magkano ba ang tatawag mo? Kaya na kailangan. Ha? Sabi. Ayan tayo!
Kaya, Kain po tayo, kain. ano ba rin sa'yo kaya? Magkano sa order mo? Okay na okay tayo kaya. Pandemic lang ngayon. Malinis din tayo. Yun lang problema. Dahil pandemic, Ganun din yung visa katulad din sa atin. may trabaho. Trabaho, Ang dami. pagana. Parang waterfalls, walang katapusan. Parang may trabaho po yan. Hindi kami nangubusan dito. Ang problema. Sirinen, may problema. Major problem. Wala, negative si Papa. Tiis. Naabutan ng pandemic eh. Pagkain, walang problema sa pagkain. Pagkain lang tayo. Huwag na muna maglakas. Oo. Pandemic nga eh. Matatapos din yan. Sige kuya, salamat kuya. Kaya ma'am, bukas tawag ako sa kaya. Oo. Tawag ako bukas tawag. Sige kaya. Sige, salamat. Magkano bang bigay daw? Kaysa mo. Kaya mapasukan yan. Sige. Nagtagal ng para may kainiban. Magkano daw ang pakawin? 20 daw man. Do you want juice? Can so have juice? Juice? Papasok ako dun. Can so juice. Wait natin, okay? Sala na natin ito. Ikaw. Di ba asin yan? Tapos boil? May ano naman ito eh, may balat eh. Alat naman yan eh. Ano? Isa lang na natin? Dito lang ata, pwede na yan eh. Habang nagtatagal yung ano. Oo nga. Lalagyan mo lang. Foil. Eat everything. After that, Alam niyo, may okay? purpose kung bakit may foil eh, tsaka asin. Pero masasalang niya dito, open yan. Alam niyo, kung Yes, may nilagay niya purpose dyan, yan. pwede rin naman. Ano? Ano bang gusto Pero, niyo? ito, hinahanda ko na nga eh. Basta, hindi ko yan alam. Sinabi ko na ba ha? Mada? Ate, ay. 20 20 ha? 20 pataas. Yung pataas pali, hindi ko alam. Huwag mo ang ano yung dyan eh. Okay lang, may nakakasin natin. Ito lang, si nanay nakasin ni Galo. Okay na po, may mga jacket na po, may mga jacket. David Chong, Robert Gulay. Thank you sa mga ano dyan. Ano ba di? May mga jacket na po kayo.
Andiyan pa ba si Ma'am Cherry? Juice? One more? No? One more? Ito, sigpay ito. Oh, ito. Igpay nung danday mo. Oh. Anak mo? Oh, juice. Anak mo? This one? Hot dog, okay. Ha? Juice? Hot dog? Sayang yan, boy. Ayan. Ah. Kung fresh to, ang inisin lang, wala na eh, no? Hindi nang kainin eh. Right now, ebi pa ang ating inaano. Yan lang po ang pagluto niyan. Ebi. Saan ba yung camera? Ayun. Chili ba? Ayaw ng chili. Yung sisto. Saan yung sisto nga? Ang sisto. Ayun. Yan. Sisto. Sisto. Lahat na to? Dali. Okay yan, hawakan yan eh. Pinaghawakan pala eh. Kaya Yes. hindi tinatanggal na. Hawakan. Hawakan. Ajinomoto. Ito. Bawang na. Nakatan? Sibuyas to yung konti. Konti niya mo. Hindi, lagi mo tuyo. Wisik, wisik. Balik sarap, ha? Basta minta ng konti. Siguro na rin ang kasinso. Ilalagay na sa likod niya. Hindi na. Hindi na lagyan tuloy yan. Coke! Coke ang nilalagay o kaya sake. Ano ba? Ano ba? Ano ba? Ano ba? Ayaw mo na ito mali. Ayoko na yan. Halo-halo na sa loob eh. Maganda yan pag may alak. Pwede yan. Wala kang kinuha alak eh. Dahil kinuha ka. Hindi nila rinig ka kanirig ka. At kinananggalan para may alak tayo. It's a shrimp. What is this, ate? Shrimp. Ebe. Ah, ebe. So, kensua? Ebe da? Oh. Nang kanumitan, aro no? Oh, correct? Juice? No? Kinsa? Oh, juice? Iyo. Mo igbay tabiti, oh. Juice, mo tabiti. Juice? Okay, so juice. Okay. Yok ko ready ka na? Oh. Chocolate pa na. Chocolate ba rin? Busy naman sila. Oo, sakto pala pag Major! Minor na lang si Kaman. Ha? Major. Major. Major ko. Major problem. Si, ano mo lang ba uminom sa lumabas? Sino? Si, Hani? kan, Kailangan nila. David ko si Sana. Para daw mabawasan yung trabaho nila dun. Madadagdag pa sa kanila eh. Uy, sisa niya naman. Sugar na eh. Madadagdag pa dito sa amin eh. Sugar na eh, no?
You want juice? Jajas! Oh, wait, tabi sa tanong, oh. No? Ate, juice? It's okay? Oh. Lonely day boy, just one. Malapit na ito ba rin? Pag lumuulsi na daw yun. Dami pag namula, totoo mo. Mula na ba? Yan na yan. Pamula na yan, luto na yan. Pwede na, sabali, lubog na sabi mo. Ha? Paano po malalaman pag luto na ang ano? Ebi. Yan, luto na talaga yan. Ano, pangit na yan, pagtustado. Ang ano yun? Yan, ilagay mo na dito yung balik. Putok-putok na lang yan. Ito, wala nang spirit lang nas yan. Ano ito? Yan, oo. Hindi malaman sa'yo kung ano. Ang dami kasi. Yung bawang pa, yung ano. Yan. Kumain tayo ng kulay berdeng ano, pagkain, masustansya sa katawan. Ilaw pa ito ba eh? Ha? Pula ano pa eh? Hindi pa kailangan ko. Hindi pa dapat pula daw eh. Baka may mga pangingin na tayo eh. Sleep na kayo? Para di matulog. Wala. Yung asin? Wala. Para yung asin tapos ma-absorb na ng ano. Di ba hindi pilit may sasawsaw mo na may lasa? Tignan ko lang. Pag ini-steam, di ba may asin? O kaya may isa sa paligid. Ganito sa No, John, sit down here. Yung ginagawa namin, sa mga Look, ay, ano? Oh, Rene, angry. Oh, look, look. Angry. Oh, it's okay. You can, ano, this one. Okay, but sit down over there, okay? You too. Came from how? Mo. Naturo mo. Kaya Uri kasi na yung na yun. tapos yung steaming. Oh, babo! Ulit na dami na, no? Dami? Kada dami. Kada dami. Kada dami. Ito, tumatay mo. na TV. Kanina. Kung tuloy-tuloy na yun eh. Ate, sit down properly. Dati yung mapapakain para natin. Mwah! No. Hindi mo na mapapansin. Sit down na. Sit down. Sit down. Wala ka dyan. Maluwag naman dyan eh. Okay, try na natin. Let's try it. Some good people. Close up nga natin, buddy. Shangup hipon. Hindi man makita yun. No, Kenzo. Dami. Plastic bottle. Stick. May malalagyan na ulan namin. Ulam. Habang Ulam pa kinakamay. rin yung ano. Kanina pa tayo nag-uulam. Pukul-pukul. Koporte. Kaporte? Napanood yun sa anime. Hindi. Kaporte! Ang susunod yun, yung 41.
Muna talagang kinuha ka balik ko na Iloilo. Ayun yung dami. Beer pa rin. Beer pa rin. Busog na ako. Hindi ka kasi kaya naman. Ang sabihin mo kung may alak. Pero nung na may bala, ang nagsabi ka siya na, oh, ba't wala kayong alak? Si, ano lang daw nakawan. Ano ba yung nagsasabi na hindi ka na talaga hanggang buhay? May tinatawag na yung daw sa bagay dito ko rin pumunta. Hanggang namatay ka na. Parang kami closure perpetua. May mga nabalik na gusto na Nagpag sa bagyo. Sa bago. Bakit tinatawag ko na tumapak doon sa lupa ng no. Yung ano sa nagpatulog. Kain po tayo. Hipon. Ate, abunayo. Oh? Maganda ang bago. Maganda pang tututusin. Saan ba ang bigit? Sabi ng bagyo. Hindi, ang bagyo. Yun ang bagyo. Oo. Yung bigit, hawak ng bagyo. Oo. Hindi. Parang Ang bagyo. Parang Manila, Metro Manila. Manila, di ba? Yung Makati. Nasa Sulo Luzon. sila. Pero ang problema, Ano mali yung pinag-ano ng ano? Hindi ko lang din alam pati. Yung malimang pinaka-major city nila. Ano, hipon. No. No, albay. Hindi, parang Albay. Mga Agaw, Pulanggi, yung mga sakop. Kaya hindi, yung bagay napakalit lang. Ito kasi isang araw pa yung ilumin. Ang bagyo? Oo, hindi ko nasasakyan ka ng sarili. Tapos lahat ng... Hindi ka wala sa sarili. Ang araw? Magkukumit ka, oo. Hindi yung lakad. Sabi naman yung lakad na ikukumit ka. Ate, samoy di siya? Kasi kala ko... Oy! Turo to dami eh. Samoy ka raw. Ate! Ate, anata mo. Malaki pa benefits ng tutulog. Ang maganda pa. Kasi hindi pa sakot na, hindi pa pinapasok ng mga hotel-hotel yung mga provincial life pa talaga. Mas malamig. Mas malamig pa benefit kasi sa bago. Hindi na maganda yung mga hotel. Dami ng hotel doon. Parang ano pala yan? Laguna. Cavite. Parang gano'n. Laguna, laki rin eh. Doon talaga yung mga dati ang bago, sabi mo, bago malamig doon, no? Batas na yung bago dati. Pero malamig kasi. Benefit mas malamig kasi sa bago. Ito katabi lang eh. Dadaan ka sa strawberry farm. Sa benefit na yun. Hindi na sa akin bago. Alin mas malayo? Sabi natin ba? Sa Vegas. Hindi ka nung nag-giant kaya papunta doon. Oo. Alam mo kung saan pati ng bagyo? Pagka magbulang Ilang ka oras man tayo sa Vegas. Hindi, galing Manila. Galing Manila. Kaya ng 3 oras. Saan ba yan? Yung Pangasinan tinakbo ko, 5 oras eh. Yung mga... Tinanong ko yung bus, pati yung bus driver. Kasi may nakalagay na oras yun eh. Kaya, gin ng North eh. Kasi North na lang. Sa Manila talaga galing. Kasi, nung tawag ito, yung sa Baguio, tapos magbabasa po pabalik ng Manila, ako yung isa, nagtanong ako kung ilang oras. May nakalagay naman na oras. Mamimili ka pa Search ng ako, wala oras. lang ako. Ang Google Map eh. Ilang ano eh. Ilang oras ha? I-google mo kaya pali. Malinis eh. Kasi maganda yung ano eh. Kung sinasabi ba ng tropa ay packs or ano tawag mo? Pack or backpack. Yung 3 oras na, sila naman nagsabi sa akin. Yan, business lang pala eh. Alam Si niya. Ilok. Akala ko, ikaw mismo. Kasi nagtanong ako sa kanya, mula dito to, kasi may papuntang Baguio.
Mula dito, anong ilang gana. So ngayon, sinasabi mo na narinig mo na Pero para sa akin to, mga 4 na oras. Kasi commute ako eh. Hindi naman ako wala. pero nakapunta ka na talaga doon. Oo naman. Gusto mo na kasibayan? Hindi naman. Mamaya, ang tinanong mo naman, chismis na naman ang abot. Mag-hotel ako doon malapit sa Boardman Park. Ikaw ha? Ikaw. Wala kang kasama. Ikaw. Kami. Ang tawag kong kami. Hindi ko yung mga yun kasi. Ay, mura lang naman. Pero mas mura kapag yung halimbawa mga... Magkano? Ano ba tawag doon? Parang yung pwede din sa Maynila. Pero kapag mas mura kapag yung bahay mismo, ano ba tawag doon? Parang Airbnb yun. Ano sa Alandia? Airbnb. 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 Loko mo yung bahay. Airbnb dito. Hindi, may iba tawag yung mga ano yun, taga Baguio yun. Baguio. Baguio. Benguet. Ang Benguet, Baguio rin ah. Yan ang sinasabi mo kanina tayo. Maliit nga yung ano, Baguio, sinabi ko Hindi dito. ang ibig ko sabihin, ang Benguet is sakot ng Baguio. Yung kanina ko pa tinatanong eh. Halimbawa, ano ang city ng Benguet? Baguio City. Yun! City kasi wala pa kung hindi pa sinasabi ng big. Yung bingit, yun yung lugar. Parang Laguna. Sakot siya ng Baguio. Yun, di ba? Mas maganda ba yan Ito tayo? lumalabas eh. Pag saan ka pupunta? Sa Baguio. Saan sa Baguio? Lumalabas eh. Benguet. Sabi diba? Bingit. Baguio City yan. Saan tayo pupunta sa Baguio? Pero maliit talaga yun. Ang bingit nga yung pinakang niya eh. Parang nakakasakot. Parang Laguna, di ba? Nandiyan yung Palamba, Binyan, Santa Rosa. Nandun yan. Saan tayo manggagaling pa rin? Manila to eh. Bawo. Cubao. Sabi mo na. Request. Cubao. 3 hours and 56 minutes. May konting Usang may lalaki. sa San Fernando, may konting traffic eh. Ano eh? Diba? Kasi yung nandun kami, Tolerance. kasi nandun kami ni Lulun sa... 245 kilometers. Nasaan ba kami ni... Pero kung dire-diretso lang to, kaya mong tapos ilang kilometers, 240, kaya to ng 3 hours eh. May mga shortcut nga, sinabi nga niya, mga Di, kasi may sasakyan na sarili, diba? Pero pag ano kasi commute, may nakalagay din kasi na ilang oras dun sa mga bus station nila. Yun nga yung pagka yung likod na gulong mo, gusto na pumunta sa harap. 3 hours ka. Gusto na pumuna. Parang namasyal ka lang sa Marikina kapag magtanong pa. Marikina lang. Kasi talaga hindi mo maganda. Parang pupuntahan mo lang yung mga sinasabi ng sikat na mga lugar. Hindi ka matutuwa kapag Malam sa lang. landmark lang. Sa ano lang, yung landmark lang, ayaw mo ano. Ating araw mo lang mapupuntahan pag may sarili kang masakyan. Depende lang sa'yo kapag trip mo magtagal. Hindi baba na po ng mga bahay. Hindi ka pa ba nakakapunta ng Baguio? Hindi kami naglagay ng... Yan, lagyan natin ng mga jacket. Hindi ko pa napuntahan yung sa meron sa Tagaytay. Sige po, may mga jacket na po kayo. Lagi naman napapagaan. Pero yung tumigil mismo, yung sinasabi nilang tourist spot sa Tagaytay na yung parang overlooking. Baby bus. Baby bus. Transport. Fitness group. Yung sinasabi nila ng anong tawag doon, yung pinupuntan talaga sa banyo. Yung ilang araw doon. Kahit sa pelikula na, kahit sa drama na. At
Asoy! Nag-init na. Okay, bukas balik ulit sa tuyo. Meron pa naman. Nakita tayo dyan. Oh. Sinasabi ko ngayon, yan. Tapos kinabukasan, balik sa ulit sa tuyo. Nasaan ang tuyo? Buti nga may tuyo eh. Buti nga may tuyo. Ano ba rin? Pero pa ng tuyo. Malamig na balik. May tuyo. Ha? Hindi kasi ito malamig. Ilalamig ito. Hindi naman tayo. Kahit mainit nilamig siya. Joke yun. Hindi na po yung joke eh. Pag nilalamig na, luto na siya. Oo. Wala na siya sa dagat pag ano. Totoo na. Wala pang ano yun. 2 seconds. Gusto niya malaki. Hindi ako pa na maliliit. Buti na yung maliliit oh. Nakaturo na sa'yo na yung maliliit. Tumali mo. Nabiting kasi ganun yung lahat maliliit. Parang mas masarap yung maliit. Bakit kaya tinawag sa atin ng mga ganisa? Eh, maliit lang. Ikaw na yung ganun ka. Ben, ha? Tapos na. Di ba? Tapos yung Mahaba kasi yung bali. yung hotdog, bakit hot? Mahaba kasi yung bali ng ganun sa pag ginawa eh. Nakita mo na rin yung paggawa niya. Sausage. Hindi ba yun? Hindi ba sausage? Ay, ito nga yung ano pala, oo. May daw eh. Alin na. Bukas na gabi ulit. Ang ginawa, mahaba. Grabe na naman ba eh. Hindi na palihan. Ngayon, yan na, di ba? Nakita ko kasi sa Marikina, tumira ako sa Marikina. Kasi ganun na talaga yan, ano ka ba? Minsan may mga mahaba sila nung Sausage nga yun eh. Hindi yung longganisa eh. Sausage ang tawag ko. Basta pag mahaba, sausage ba? Pag mahaba, English, sausage. Kapag longganisa kasi English, Tagalog eh. Alam mo yung Tagalog kaya ano? Na, Longganisa. yung pinakamagod. Nakalimutan ko kasi nga, hindi sa Pilipinas yan. Yan yung pangalan. Pag hotdog, sa Pilipinas yun. Alam mo, Ba't hotdog mo ano? Ang Tagalog na hotdog mo. ba't mahapon mo? Tender juicy. Brazil. Mahilig na aso. Aso na nag-iinit. Hindi. Promoting. Original taste, Coca-Cola. Ano kasi, yung gusto mong tayo na history kung bakit tinawag ang longganisa. Bakit tinawag ang longganisa? Hindi naman siya long, maiksi naman. Nung ano, Magpapagig tayo. Hapon yan. Yan ang ano, kasi ano. nung panahon kasi ng hapon, Please put your comment kung bakit naging longganisa. may Amerikano kasi napadpad sa Japan. Sa panahon ng hapon. Oo, sa panahon ng hapon. Dito sa Japan. Oo, dito sa Japan. Panahon ng hapon. Ang Dito sa Amerikano Japan. naman. Noong unang panahon ng hapon dito sa Japan. Eh ngayon, nagluto siya. Gusto niya yung mag-gusto eh. Kenzo! Hindi-gisa niya sa ano dati. Kenzo, samoy di siya ito. Kaya nga eh. Punta na mo, dami na
Samoy to diba? Hoy! Samoy to tansyo. Ha? Parang ano yan eh. Parang ano sa akin lang ako. Dumating yung merkado ng ano. Dilaw. Kotse abunay karana. Kotse amar. Ngayon ang kumain yung Dapat tumulog yung bot sa ilalim ng ano. Hindi, okay lang po dito. Ako sabi niya. Nang ko lang din masyadong lang yung nila yan. Hoy! Abunay, gisno ko! Sinasadya biglang mga ganun. iba din yung kasalanan. Si Rene. Sinabihan ko na Kaya nakakaya. nagkaroon sila ng tato. Yakuza. Rico Norte, official 3. Salamat, salamat, salamat. Marami natin viewers. Dito Blanco. Rico Blanco, Rico Norte, official 3. Turn around. Bakit ko lang yun. Oh? Oh, so. Parang parang ako. Nung panahon lang ako dito sa Japan. Yada, mo. Kenzo, sorry, yamin ha. Salamat. Lakasan ka ba? Nakasan pa rin ba rin? Mayroon pa agad tayo. Apat pa to. Alam dito, niya, sa katawan. Akala ko na-ilaw ulit. Kaya po yung sa pag halimbawa, wala naman tayo nilagay na asin sa ano. Medyo parang ilasa pa rin. Anong parang? Espanyol. Saan lugar sa Espanya? Sa Espanyol. Hindi mo panahon. Amerikano. Yan sisiguro natatanggal mo. Thank you. Wala na yung mga puro libro na lang. Ano. Wala na pati yung mga laro. Guys, dyan lang po kayo. Tayo ano lang. Yung mga larong Sa ano di ba? PE? Yan. dinidemo. Na ano, pero kasi history na lang talaga eh. Kaya nasulat na sa ano, mga libro eh. Para lang daw mawala. Busin na natin ba rin? Oo. Lahat yun ang nakalagay sa mesa. Ang mataas na. Buti na lang may tinabi ako dito. Hindi na sa lamesa. Nakakaano, nakakabusog, nakakasawa pala yung ano no? Yung baka. Yung ano kasi mamantika. Mga tigre na buong baka, no? Oo. Masarap yung baboy. Ano? Ubus, ubus. Yung Yun lang yung YouTube eh. akala ko ano yun. Yung German, 20 kilo na ba? Matagal pa naman ako bali mo ka. Mabilis lang yan. Ito mo yun, hiniwa mo ng ano. Ito mo hiniwa ito ah. Ay, maano lang pala eh. Akala mo lang hilaw pa. Kasi hindi siya makapapasok ng ibig eh. Hindi na presyo.
Sulong. Yagun mo. Alam mo lang yun sa Tagalog. Pabili po ng hamburger. Pabili po ng itlog. Yung hotdog. Dapat yung longganisa na lang nilagay dahil masaputlong, di ba? Eh, long din kasi natin. Yung sausage, mahaba kasi. Sausage! Hindi siya na. Sausage! Yung diya mahaba eh. Hindi nga pa dun. Dapat po ay papay yung sa... Shout out kay ano ah. Shoutout po kay Gunsang! Sa sausage! Asalain si Gunsang. Paborito niya yung sausage. Tatang pagbibili yung tinapay na walang... Yung pagka siya bumili natin automatic na sausage yan niya eh. Maraming pili. Asala kayo no? Kinuha niya si una si Paktang. Tapos kinuha niya si si Gunsang. Dito ba? Sabi kapag anak tao eh. Saan may kaya naman? Ang sa construction pa na, yung sa ibang luwa, sa construction yung pumapasok no? Sino? Si Gunsang. Ano ba ito? Nakasok na yun. Oo, gusto natin. Dapat daw, yung itim na eh. Bago pa palitan. Yung pangit to ba yung pag nasusunod na? Mawawala yung lasa niya. Mag-iba na naman yung kulay. Tingnan mo, naninilaw na siya. Dapat pag lalabas yung blaw. Pag sa asin to, mamumula-mula to. Pero kung sa margarine, pati balat niya to. Malasa. Kung yun ang ginawa mo, Yung ano. yan. Sa bagay tayo natin. Wala sa kuya. Hindi na pagkang sa 9 months, hindi, ganito ba tayo sa loob ng 9 months? Oo. Wala. Ano, di ba? Yung may mga bisitang tumating. Oo. Hindi. Wala pala. Nagganon pala tayo, no? Hindi napansin. Di ba tayo sa isang lamig eh? Hindi na siyang dikdik kami yun. Kaya di ba nagsasalit kayo dito pagkano? Kayo. Yung pinakang, malaking... Silibra. Yung tawag mo? Ang daming bisita pa dumating, no? Galing na ni si Aray kasi yung body eh. Hindi, yung pag malaki yung gathering lang yun sa Pilipinas. Pigi. Piging. Pigi. May mga bisita, hindi nag-asya. Kaya doon na lang. Inimbita na doon. Hindi kasya tayo dyan. Ba't hindi nyo kami inimbitahan? Kayo ang inimbitahan namin. Sabi eh. Kaya lang, hindi kasi naimbita. Kayo nagkakasiyahan dito. You want gonna go home? I mean? No? Anatawa? Can you swap? No? Okay, bye-bye. Daddy. Okay, no, bye-bye. No. No, bye-bye. Leo. Kasi, may dito sa... No, bye-bye. Dahil yung na ato din kayo. Na? No, kaga. No, kaga. No. Kaga. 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 No, sit down lang. Kagat? No, kagat? Anatawa kagat? Kinso kagat? Sit down, baby. Yatid mo ba ako dati? No, later, okay? Dali, yatid mo ba ako? Sige. Yung bike, ito. Yung susunod na din sa harap na sa taas ng bilang. Meron ang pangalan. Parang gamit yung bike. Alas na tayo balik? Yeah, okay. Patay na lang siya. Kenzo, no kagat, okay? No kagat.
So, papasok naman si Kuya Mila. May patrick na agad. Ano sabi mo? Napatuloy mo? Ano yung sabi ng teacher mo? Di ba nagbabang yung teacher mo? Kanina? Babang mo rin? No, parang pupuro daw yan. Ha? Parang pupuro. Kaya hindi ko pwede sa kalsya. Mas marami daw kasi. Kanina, kipapa? Kipapa? Pwede daw. Sa MK. Kay Papa to kay MK. Kapag kay MK, ikaw daw mag-ano eh. Kasi ano na daw sila ng MK, si Vinny Chairman. Ano na daw sila eh. Pero pag kay Papa, okay lang daw si Chairman at si Papa. Pero pag ano, sinulit lang bahala pumunta sa MK. Ayaw na daw niya pag may reklamo daw kasi yung tao doon. Sa kanya mo sasabihin lang kay ano, sa ng MK. Later, okay? Oo, may sasakyan. Isang ano. At yung Prius ko ba rin? Prius lang eh. Okay na eh. Hatchback. Pag ako doon, yung maganda yung mahabang ano eh. Kala ko yung Bali, maganda yung mahabang garayan. Mahabang na yan. Karahin ang kukunin mo. Long na rin yan. Long mark. Dito tayo ko sa ano, kasi yung limousine. Long Sa Mauwa na maggarayan ng ano. Garayan. Ano di nga yun? Yung technician mo lang yan eh. Baliktad lang yun. Ano yung garayan ng mga limousine ng Buxing. Paano malalaki? Yung ano natin, kinapitan natin ng aircon ah. Yung marami daw sa sasakyan, di ba? Kakaiba ka pa dito sa Chiba? Hindi ka na nakaiba. Ang dami na talaga sa sasakyan balik. Mga ano, mga luma. Binabayaran. Parang yung dati eh. Yung ano, sa track, yung ano, driver. May ano, di ba may tumatawid. Yun ang disgrasya na yun. Yung tumatawid. Madisgrasya. Okay, put your ano, shoes na. Okay, where's your ano? Oy, ano tanong ano? Where's your socks? No socks. Oh. Ano yung socks? Pero wala naman siyang sa Anak na mo, socks na. We will go home. Di mo naman sila kasama yung tao. Isa lang sana yung magiging ano, magiging gastos. Okay. Kasi sila kasama kami. Yun nga sir eh. Doon kasi dumaan. Binantas ko na yun. Hindi niya naabutan eh. Okay, we will go home. Socks na. Pero nagtumakbo eh. Gusto niya taga saan? Oh, socks na, baby. Nabasa ko lang sa police body. Thank you mga jokes. Over yours, another Ayun, socks. ano, kay Hindi. President Okay. Duterte. Sit down. Yung sininoy si Trillanes. Yung prutas. Shoes na, baby. Sit down, baby. Hindi ko na ano yan. Nakakita ko rin pero ibang joke yung nakita ko. Hindi ako ito. Si ano, oras rin sini, ano, matama. We will go home and then sleep na, okay, ate? Kenzo? Okay. Okay, we will close this. It's okay. We will, ano, Kaya watch. si Trilon, Oh, wear your shoes. nakasalubong niya ngayon si Trillanes. Medyo nadala na, no? Orange. Galing na siya dun eh. Kenzo, abunay, diba? Durian! Alam mo kung bakit natatawa si Ma'am? Si Drilon. Kasi ipapasok yun sa pet eh. Ika yung Drilon. Ate! Ate! Here. Kenzo, here. Kung nakita na yung sinilo, durian, dala-dala. Say bye-bye. Bye.
Bye-bye na, bye-bye. Teacher! Abunay yung Kenzo. Abunay. Hot. Hot. Teacher! Bye-bye! Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye! Say, here. Say. Oh, Kenzo. Who's that? Kenzo. Aini. Daddy. Kenzo. Kenzo. Baby. Ubasan mo sa lahat. Daddy Kenzo. Daddy Kenzo. Where's ate? Where's ate? What's the name of ate? Ani. What's the name of baby? Kenzo. What's the name of daddy? Noel. Happy birthday, Noel. Sila malambot lang naman, di ba? Noel. Noel. Abunay, diba? No. Sit down here. 5 minutes, we will go home, okay? No. It's okay. Kiss the daddy first. Kiss. What? No. Hello. Huh? Kenzo. Ate, wash your face. Yeah. What? Hingi ka na rin ano, sabi mo, cash. Sabi mo hingi kang cash. No? Mukha pa lang, halata ng walang pera. Mukha pa lang. Alam na. Ate, ano, cash. No? Hingi cash. Dahil cash, only cash. No? Diba, wala. Alam kasi nila agad ko sa Where are you going? Where are you going? Where are you going? Door. At that mountain. Okay, goodbye. Bye-bye na, bye-bye. Nalantutay tuloy yung... Bunayot, diba? Okay. Hot, baby? Hot. Okay, let's go, baby. Oh, Pop, say goodbye to ano? Kenzo. Kenzo, what? Say goodbye. Bye-bye. Never say goodbye. Okay, where's your jacket? Sige ba di? Who's this one? Kenzo. This one? Kenzo mo? I mean, there's no jacket? I mean, okay. Here. Bye-bye. Kenzo, where's your train? Train? Okay, Kenzo, here. Paano ba yung daddy? Nauna na kami. Wala pa yan pa eh. Hotdog pa eh. Sarap. Bye-bye. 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 Thank you. Thank you po.